Paano? Ano na baga? Arot na yung nangyayot ng bahay na sila. Bakit mo sa doon? Napamarapa. Sorry. Magtaya. Kaya sikit grabe. Maganda sino ba? Pakatog? Magtaya. 210 sarang bagit kaya ka Tigro. Ano na Tigro? Kuya, ang galing. 50 kaya, 150 kumaili. Ay! Pag ito dito malaki nito. Sabado kayo dito ng banggi? Ay, sabi ko na lang. Uy, ang primo ko tawag yan. Kaya iba. Hindi na. Sabanga. Hindi na sabi ko. Puro banggi na agad. Puro ka ba nga? Ano yung size? 23? Dako yun ang puno sa mga bikuhan. Ka ba nga? Pasal perap. Marami na kapagkawat ng lumagay. Yung sama na lang ka ng primo nga yun. Pagkaya mo na halang kong ganito, Joe. Sinabi ko ah. Wow, yung primo. Ano ka masina mag-anong yung mga yun? Hotel man ka na, pag lumiluwasan dito na yun, di ka na mag-asang. Kanahin sa, pababa kita. Pag nahin na dito, pwede na mong nagbansa raw, bakit dito na yun? Ano bilang bulan na yun? Lalay. Pet. Ako sila pa yung Yung mas kubling ayos ako, pati dyan mo. Muna nawali mo sa ako. Yes, may tigil kami. Ay, di kontrolan mo? Ah, sumagan mo. Nakakagaling ako yung magsusugot ng interview. Siyempre wala na ito ayaw. Ito mo na, hindi niya. Ay, papandak mo na higit ka. Pandak mo nga hindi mo. Ano?
Wala pa. Gusto nga din. Iba yun, ako hindi ko rin. Ako hindi pa hapon na. Wala ka rin. Ang laki niyan. Hindi mo isang mahal.